na may para tama. Hindi anak niyang problema. Pare, tinako na namang problema. Hey, na naman yan. Pag balang mag-video tamo, hindi kang problema. Shoot, ha? Ali pare, ako si balong sabihin kay asawa ko yung problema ko. Ay, yung problema mo. Mo ba sabihin yung problema mo niya? Bali, wala ng problema mo kanyan. Sakit na at wala problema. Oo, para dwala. Yung original na problema at nung panalo kayo sabihin yung problema. Malala na yan, pare. Pero asawa mo yan, sigurado, mas kinano pa yan, antiyan dyan na ka. Wow. Saka pa siya, tingang problema, muna mong dilimpi sabihanan ng asawa mo. Okay. Opo, kasi sasabihan ko yung problema ko kaya, mga sir mong kumo. Ali, pare, kilala yung kumari ko. Ay, tindihan na kanyan. Talaga? Palagay yung ay tindihan na ako. Wow, muli na ka. Sabihanan mo na bata, lumalas na kapag ramdam. Sige, pare. Salamat. Pwede ka na niyong ulog. Thank you. Ingat, pare. Ingat. Oo. Muna. Ano kaya ang problema na nita? O tayo tama ako daw? Wapin, pare, yung problema na, nabalo, makanano na sabihin yung problema, no? Wow. Pare, ninanong ko. Sabi yung ay tindihan na akong misis ko. O, pimugbog na ako. Pelaya sana ako pa. Pare, nangyari talaga yung problema mo. Kasi, problema kay girlfriend ko. Paglukuhan na ako pala at yung tao pala. Ito yung sinabi ko kay asawa ko. No. Patay na ka pa ni misis mo, Muteng! Pinakot ba ako, Muteng?